Hello mga Indians, good morning! This is CB TV. Please don't forget to share my YouTube channel. Ito share mo ito para sa video na upload ko. Ang upload mga Indians, ang vlog natin ngayon is magpa-race tayo ng motor. Yung TMX 125 2020 model. Kasi kakuha lang ito nung nakarang taon. Ngayon, unang race ko niya. Ngayon, 2021. Okay mga Indians, let's keep on watching. At yung mga Indians, yung TMX, paparehistro natin ito. TMX 2020 model. First na rehistro niya ito, with sidecar na to kasi yung may sidecar na kasi siya nilagyan ng sidecar. Yung mga Indians, may sidecar na siya, nilagyan ng sidecar, kaya unang rehistro niya ito. Yung mga Indians, 2020 model. Honda TMX 2020 model. First time na i-rehistro with sidecar. Ngayon 2021. Kasi isang taon na rin ito. Paparehistro natin. So ngayon, just keep on watching. Emission na po natin tayo dito sa emission test. Ito yan yung machine. Yan, pa-emission. Emission pa natin ito mga yan. Tapos, ito yung unang step, emission, tapos insurance, tapos LTO na. So mga yan, keep on watching. Mga Indians, ito na po yung rehistro ng motor. Ito yung nabayaran for 323.50. Ito yung Honda TMX 125. Kuminyan, salamat sa panonood and sana sa mabuti kalagayan. God bless everyone and more power. Bye bye.